Samantala, Idol, umabot po sa 336 na wanted persons ang naaresto po sa magkakahiwalay na operasyon ng Police Regional Office 1 or PRO1 sa buong rehiyon noong buwan ng Oktubre sa pinaigting po na kampanya laban sa kalamidad o kriminalidad. Kabilang sa mga naaresto po ang 8 sa Regional Most Wanted, 4 na provincial level at 13 sa city level at 35 naman sa municipal level. Nakapagtala rin ng PRO1 ng 276 na iba pang individual na may kinakaharap na mga kaso na nadakip sa bisa ng kanilang mga warrant of arrest. Patuloy namang nananawagan ng PRO1 sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad sa pagbibigay ng impormasyon upang mapanatili ang katahimikan at seguridad sa buong Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.